Itinupad ni Mayor Isko Moreno Dumagoso at ng City of Manila ang kanilang pangakong suporta para sa edukasyon nang magpamahagi sila ng kanilang mga gadgets para sa darating na school year. Bawat teacher kabilang na ang Calderon High School sa Science Department ay may laptop at packet Wi-Fi, habang ang bawat household ay may isang tablet with SIM card. Kasama na din dito ang load allowance buwan-buwan para sa internet connection. Ano yung laman na... Pag ganyan natin, may naiwan pala dyan sa box. Bubuksan pa ba natin? Kita natin kung ano yung laman ng binigay ni Yorme. Okay, ang brand niya ay Avita. Meron siyang ayan, case. Ay, sorry ma'am. Bukod dyan, ano pa yung mga binigay ni Yorme? Okay. Yung Wi-Fi packet. Tsaka, cute na mouse. Na meron SIM card. Yan naman yung kanyang charger. Good. Ano pa ang merong laman dyan? Karton! Thank you, Yorme. Muli, maraming salamat Yorme!